So, ito po yung ating uh, Tok Online Orientation. Okay? And your journey starts now. Ano bang meron dito? Ano ba kaya ito? Okay? At uh, naririnig nyo na po ito. Nakikita nyo ito na sa, sa TV, sa commercial, di ba? At saka sa, ano, sa uh, uh, YouTube siguro, kaya sa Facebook, di ba? Ano kaya ito? Tapos medyo maingay, ano? Medyo ang lakas ng dating. Okay? Ngayon po, malalaman nyo na kung ano ito. And of course, syempre, narinig nyo yung kanta kanina na talaga namang fight song and we are we are still fighting and sabi nga nila ang pinaka madilim daw na parte ng gabi is yung magbubukang liwayway na yung nag-aagaw ang, ang uh, liwanag at dilim okay at ito ngayon medyo papik yung ating uh, bilang at eh, sigurado ko sigurado ko po pataas siya tas bababa na drastic na pababa at mawawala na siya tama yes let's be hopeful for that ano napaka uh, lalo na mga Pilipino napaka ano natin di ba napaka positive natin mga Pilipino ano hindi sa covid ha kundi positive tayo sa ating outlook sa buhay all right so anyway uh, nasanay na tayo ano siguro sa pagano pag, ano, pag uh, laban or mga mahigit na isang taon ang covid-19 na uh, ito sa atin kaya lang kumbaga yung iba uh, hanggang ngayon ano talagang akala nila tapos na pero hindi pa <laughs> ay, kung makalabas eh, parang wagas. no So, mag-ingat pa rin po tayo. Maraming uh, marami kasing mga Pilipino rin ang mga medyo malalambot ang ulo ay hindi pala matitigas ang ulo talagang hindi sumusunod sa protocol. But please, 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 ano, sundin po natin yung mga protocol, especially social distancing, face masks, and everything. Now, huwag tayong masanay sa ganito. Ang Pilipino kasi madali po siyang mag-adapt, magaling mag-adapt. So, na-adapt na natin to at huwag tayong masanay. Ano? Huwag tayong masanay sa Uh, ganong pamamaraan data po at tayo po ay mag-ingat mabuti para at least matapos na po ito. Okay, anyway, marami po dito sa negosyo sa mga uh, uh, nangyayaring ito no sa paligid natin. So maraming mga negosyo ang nagsara, maraming negosyo na lugi at kumina sa panahon ng pandemic. Tama po? Yes, at uh, witness kayo diyan at kayo mismo siguro naranasan niyo na rin no at naramdaman niyo na rin. Now, marami po mga nagsarang kumpanya, at marami po nawala ng trabaho. In fact, sabi nga nila, mga 7 to 10 million Pilipinos ang mawala ng trabaho dito sa Pilipinas sa panahon ng pandemic. And it's happening. Okay? Totoo po yan. Nangyayari po yan na talagang hmm, okay? ang ganda-ganda ng trabaho mo tapos bigla na isang araw magsasara pa rin kumpanya mo. Tama? Yun. So talagang marami po, ano, marami pong pinabagsak at pina, ano, na, na wala okay na mga negosyo mga pagkakakitaan opportunity sa panahon na to okay so anyway isa po sa mga naapektuhan itong mga daily wage earners natin lalo na pag nagla lockdown correct yes pag nagla lockdown marami talaga nagkikaso at umaaray kaya nga uh, kailangan ano magkaroon sila ng extra pagkakakitaan all right so isa sa mga na greatly affected dito mga OFWs na kung saan medyo namuhuna ng mga yan, malaki-laki, ano? nakipagsapalaro sa ibang bansa, all right? namuhuna ng pera, and then bigla silang uuwi. Hindi pa nakabayad, kaya baga, talagang nakakalungkot, nakakalungkot uh, pakinggan ang bawat istorya, uh, okay? bawat mga uh, kwento ng mga uh, OFWs na mga umuuwi. Opo, sa totoo lang, malungkot po yung mga karamihan ng mga OFWs na umuwi kasi alam nila, unang-una, wala pa silang ipon, hindi pa natapos siguro yung kontrata nila, baka marami pa silang binabayarang utang. Tama? So, totoo po yan. At baka isa ka doon, nako, may good news kami iyo kung isa ka doon. Kapatid, ladies and gentlemen, pakinggan mong mabuti ito, makakatulong po sa'yo ang ishare naming opportunity. Okay? So, marami po na affected, maraming nawalan ng pagkakitaan, pero take note, may mga negosyo pong kumina, ano? may mga negosyo namang lumakas sa panahon ng pandemic. Yes, you heard it right. Mayroong negosyong lumakas sa panahon ng pandemic. Ano kaya ang mga negosyo na to? Alamin po natin. Okay? So ito po ang negosyo ng pagkain. Food industry. Okay? Food industry, hindi po nawala sa limelight yan. Lagi pong meron yan kasi ang tao, mas kinaka-lockdown, kumakain. <laughs> Ay, tama, di ba? Kumakain ng mga tao mas kinaka-lockdown at mas malakas pa ang kumain ng mga tao kasi nga wala silang ginagawa, pinagkakabisian, kundi manood ng TV, telenovela, at kumain. Tama, okay? So, anything to do uh, with ano, food, ano? Ito po, mga distribution, ayan, ito mga to. Ito yung mga lalong lubakas sa panahon ng pandemic. Alright? Kasi nandyan yung mga basic needs natin, mga pangangailangan natin na uh, wala tayong choice kundi bumili ng extra, bumali ng parang pang isang buwan, di ba? Kaya pinilahan po yung mga negosyong ito. Okay? Super lakas nila. In fact, sa ano sa Philippine Stock Stock Exchange ay namayag pag din po sila at napakaswerte ng mga may stocks o oh, shares of stocks dito. Tama? Yes, mga 'yan. So, mayagpag ang dividendo, dividendo, nako, grabe, no? Tumaas yung value ng kanilang pera at kanilang... Okay, wish ko lang. Galing sinasabi ng mga ibang ngayon, no? Anyway, ladies and gentlemen, isa pang negosyo ang lumakas is yung health. Okay, health industry. Okay, uh, anything to do with health. Immune system booster. In fact, even po yung saging na walang kinalaman, eh, lahat naman po ng uh, prutas at saka gulay nakakatulong pa, makalaban sa sa ano ano sa COVID-19 kasi pampataas ng immune system 'yan. Correct, pero na single out yung saging kaya mas kibubut pa yung saging. Nako, yung iba nga napilitan na nagtanim ng saging siguro sa isang taon may bunga na 'yan, okay. so ladies and gentlemen, health, ano? Okay, even po yung vitamin C na, na maasim sa sikmura na ubos pa din sa panahon nung itong pandemic na to. All right. so anything to do with health, related with health, ay lumakas din po. Ano pang negosyo, ano? ang lumakas. Ito po, ano, yung mga uh, distributors nung mga uh, food supplements, itong mga gamot, ano, at yung mga basic needs nandiyan din sa mga stores na yan. Kaya nga, uh, pinilahan din ang mga yan. Alright? So, anything to do with health. Talagang uh, pumapatok po sa panhong ito. Ano pang negosyo? Ito pa po, ang negosyo ng delivery service. Yes, you heard it right, ladies and gentlemen. Uh, delivery service po, ay isa sa mga lumakas at malakas na before pandemic ito kasi lalo na sa mga mauunlad na bansa o umuunlad na bansa gaya ng Pilipinas na paunlad ng paunlad dahil patapos na po ay mga infrastructures natin, patapos na yung mga build, build, build. Nako, kapatid, umasa ka na at talaga namang uh, paganda ng paganda ang buhay ng mga Pilipino. Tama? Yes, kasi pabilis ng pabilis ang komersyo ngayon sa atin o yung commerce na tinatawag. Kasi nagdudugtang na yung south at saka north. So mabilis na. Alright? Yung takbo. So, mga kapatid, delivery service ang inasahan natin, lalo na sa panahon ng pandemic, lalo na sa panahon ng lockdown, kasi hindi aabot yung mga gamot, hindi aabot yung mga pagkain sa mga kliyente o sa mga tao, kung hindi sa mga delivery service. Kaya kudos sa mga delivery service po natin ngayon, na mga tumatakbo na talaga namang nagtsatsaga, okay? At... Uh, nagbibigay service sa atin sa panahon na pangangailangan o kailangan natin sila the most. Tama? Yes. Okay. Lalo na ngayon. Ano? Lockdown, curfew, walang makakalabas. Kundi ito, meron kasi silang mga, mga, ano, mga uh, essential service certificate na pinapakita kasi hindi pwede silang harangin sa checkpoint. Okay? Pinapalampas yan. Kasi bakit? Meron silang karapatan at sila lang po ang pinapayagang bumiyahe sa panahong ito. Alright? So, ayan po. Delivery service and sa so, totoo to lang ano delivery service hindi yan mawawala maski mawala po yung pandemic totoo uh, okay? hindi po mawawala yan sigurado kung palakas pa ng palakas yan maski na mawala yung pandemic kasi ang mga Pilipino nasanay na silang magpa-deliver okay maski kami nasanay na rin po kami magpa-deliver ano at convenient actually convenient alam niyo po kung bakit lumakas ang delivery service kasi lahat halos ngayon pinapa-deliver na opo lahat halos ngayon pinapadeliver na. Totoo 'yan. Okay? Okay, basta pagkain, nako, pinapadeliver na 'yan. Tama? Groceries, bibili sa groceries, palengke, hindi ka na mapuputikan, tama ba? And of course, yung mga pagkain na gusto mong kainin sa mga restaurant na gusto mong puntahan dati. Eh since ngayon, hindi pwede. Ah, wala tayong choice kundi nako, ipa-deliver mo na lang. At saka ang pangit ngayon mag-dine in. Totoo kasi bakit? Magkakasama kayo sa bahay, magda-dine in kayo. Pakain kayo sa labas, magbitain kayo. Pagdating nyo sa restaurant, paghihiwa-hiwalayin kayo. <laughs> Social distancing. Well, wala tayong gagawa kasi yun po yung protocol. Correct? Yep, yep, yep. So, mas maganda, ipadeliver mo na lang Kasi bakit? Kasi yung paa mo, tataas mo pa habang kumakain. Pag nasa bahay ka at the comfort of your home. Correct? Yes. Masasabar mo ng mabuti yung pagkain. Kasi at iska. Alright, so pati po yung kape na paborito-paborito mong inumin at saka yung craft, di ba, na paborito mong order at saka milk tea, nako, nako, Ibinapa-deliver na po yan, di ba? So, hindi lang po yan, pati po yung mga nakakahiligin natin kolektahin at saka mga bilhin sa online. Alright, so mga sapatos na kung saan, padami ng padami, hindi naman sinusuot, pero bili pa rin ang bili. <laughs> Ikaw-ikaw-ay, di ba? So, yung mga gadget na napakadaling bilhin ngayon kasi bakit makikita mo mamamaximize mo pa yung value ng pera mo kasi mas makakapili ka pa marami pong nasa online ngayon na makakompare mo pa dati kasi you're going to go from one stall or store to another para lang may compare yung isang unit na gusto mo or ibang unit na gusto mo na category same category tama pero ngayon all you have to do is google it marami mga reviews marami mga mga uh, ano mga uh, bloggers ngayon, no? Pagdating sa like for example, gusto mo ng TV, gusto mo ng cellphone, gusto mo ng gayan, gayan. Nako, may mga reviews na po yan at diyan po nako napakagandang mamili. Kasi bakit? Inideliver deliver pa 'yan at your doorstep. Oh, di ba? Even yung mga documents po, dinideliver na puyan, 'yan. And kaway-kaway po yung mga naghahalaman ngayon na kung saan ini-invade na hanggang sa loob ng bahay ang halaman. Dati ang halaman nasa labas lang, nasa garden. Okay, ngayon po ang halaman nasa living room na, nasa dining room na, nasa kitchen na, nasa CR na, nasa kwarto na. Of course, okay? Minsan nasa bubungan pa. Okay? <laughs> Kasi hindi na magkasya. So ladies and gentlemen, nakakatuwa no. Dati yung halaman nung walang COVID, hindi pinapansin, pero ngayon, pinapansin na ang halaman. At take note, ang dahi pa lang mga halaman na mahal. Ay, yung mga halaman pa lang nakakatulong sa ah, mood natin. May mga halaman pa lang pampaswerte din. Nako, nako. Kaya kaway-kaway siya mga plantitos, mga plantitas diyan, di ba? So, ladies and gentlemen, ganyan kaganda ang negosyo ng delivery service. Okay? Ganyan po kaganda. Bakit? Okay? Bakit ko nasabi? Kasi kahit ano po, pinapadeliver na talaga ngayon. Ito po ang negosyo kailangan natin ngayon at ito yung negosyo napapanahon. At ito yung negosyo number one, kapatid. Number one. Opo, ito po yung negosyo number one na kung saan hindi ito mawawala. Okay? Maski na mawala ang pandemic kasi sa totoo lang lahat ng mga okasyon ngayon hindi na nagluluto yung mga karamihan, nagpapa-deliver na lang po. Opo, birthday, anniversary, mansary maski wala sa sa dictionary, sini-celebrate, di ba? Ano pa? Uh, Valentine's Day, uh, itong graduation, oh, di ba? So, uh, ano pa? Uh, yung lahat na occasion like for example ngayon ngayon ano ngayong uh, uh, magpapasko holy week lahat kinapa-deliver na lang. pag nagkita-kita mga barkada nagpapa-deliver na lang yan Papami pamilya yes merienda yes Padeliver na lang din yan tama opo kami nga nung uh, pasko at di na kami nagluto nung nakaraan kina-deliver na lang po namin hindi pa napagod ang misis ko at may enjoy pa yung pagkain mainit-init pa tamang-tama pa ang timpla tama Yes, guaranteed na masarap. Okay, Di ka pagtulad kapag ikaw nagluto, pag nagkulang ng ricado at medyo nakalimutan mo, oh, nakaw, at saka hindi may enjoy nung nagluto yung pagkain. Kasi nga, pagod na siya, tapos natikman niya na lahat, busog na, hindi na may enjoy. Alright, so, ayan. Ladies and gentlemen, eto ha, maganda ang negosyo ng delivery service. Correct? Siguro, kung maganda to, timing, baka magandang kitaan dito. Ayan, kailangan nating alamin. Maganda ba ang kitaan sa delivery service? Alright, tingnan natin. Nako, maganda nga, maganda nga. Kasi bakit? 1.8 million per month ang pwedeng ay ng isang traditional delivery service operator. Yes, you heard it right. Kasi kumikita siya ng mga 20% okay, sa bawat delivery fee. Okay, 20%. Imagine mo yon. Okay, bakit tayo, paano tayo up ng 1.8 million? Okay, kunyari may 100 riders lang ang isang operator. Pero take note ha, ang traditional operator po ay hindi lang 100 ang kanyang mga riders. Umaabot po yun ng mga 20,000 to 30,000. Totoo po yan. O ito, dito sa example natin, tingnan niyo lang ha, 100 riders po ito. Multiply natin ng 150 delivery fee per transaction. Okay, per transaction. Okay, so 20 deliveries na lang per day. Sa bawat isang rider, yung 100 na yung bawat isa, 20 deliveries na lang per day. I Multiply natin 20%. Aabot ah, po yun ng 60,000 pesos per day. Wow. Multiply mo ng 30 days. 1.8 million. So, parang every month, millionary siya. O, oh, di ba? Ay, talaga millionary na. Okay? So, anyway, ladies and gentlemen, napakagandang negosyo. Napapanahon. Magandang kitaan. Pero ang tanong, bakit kaya kokonte ang mga nagtatayo nito? Kung maganda to, bakit kokonte nagtatayo nito? Alright? At Malita ko, karamihan, foreigner pa ang mga delivery service. Totoo, foreigner pa. Ladies and gentlemen, alamin natin why. Ito po yung mga reason kung bakit mahirap pong itayo ang traditional delivery service operator or, or delivery service company. Okay, so anyway, ito po. Software development pala, nako, malaking pera na. Eh, yung system maintenance pa. Yearly, naglalaan po yan at least mga 15 million pesos not to mention yung opisina at mga empleyadong i-hire mo para mag-maintain ng iyong negosyo. And of course, itong mga to, okay, itong mga to kapatid, itong operational expenses, ito po yung minsan nag nag uh, ano, nagpapalugi sa isang kumpanya. Bakit? Wala silang choice, wala kang choice kundi bayaran sila at ito po ay fixed monthly. Kaya kumita ka or hindi, kailangan ng paswelduhan ng mga empleyado. Kumita ka hindi, kailangang magbayad ng kuryente, kailangang magbayad ng tubig. Tama? Yes. At palaki pa ng palaki ang operational expenses kapag palaki ng palaki ang iyong negosyo. Alright. So ladies and gentlemen, ito po ang dahilan kung bakit halos multinational companies or foreigners ang nakakapagtayo ng delivery service. Kasi po ito po yung mga at stake. Alright. So now, nako grabe no wala kang millions pero gusto mo pa rin ng ganitong negosyo dahil sa napapanahon siya at napakaganda ng kitaan tama wala kang millions pero ang tanong gusto mo ba <laughs> gusto mo ba talaga may good news po kami sa inyo ngayon po nako magte 3 months na po umaarangkada ang bagong player ng delivery service sa Pilipinas ngayon all right yes kapatid you heard it right meron na at take note hindi mo na kailangan ng milyon kundi maliit na halaga na lamang pinaliit na para affordable na at kayang-kaya mo na siya. Okay? Magkano? Ito po, 288,888 all-in na. As in all-in na. Okay? Matuwa ka na all-in na 'yan kasi bakit? Hindi ka na maglalabas ng milyon. Tama? So, ladies and gentlemen, introducing TokTok. Okay, ito po yung kumpanyang very affordable. Ito po yung delivery service na napaka-affordable niya na kung saan kayang-kaya ng ordinaryong Pilipino. Okay? So, bakit tok-tok? Eh, -pre para may name recall, isa po kasi itong tricycle sa sa Thailand, ano? pampasada nila, sikat na sikat yan, kaya, okay, tok-tok ang kinuha na pangalan at ginawang pangalan. No? Di ba? Para may name recall ka agad. Now, okay, ito po yung pinakabagot, pinakaunang online franchise delivery service dito po sa Pilipinas ngayon. Alright? Hindi eh, na sa Pilipinas, baka sa buong mundo, tayo lang po yung online franchise na delivery service. Okay? So, bakit siya yung pinakauna pinamagang nako, ladies and gentlemen, tayo po kasi ang unang nag-introduce nito ng ganitong sistema. Okay? So, alamin natin kung paano. Now, ang ganda po nito, ladies and gentlemen, bakit brand ambassadors and ambassadors pa lang ay talagang patok na patok na. Bakit? Sikat na sikat po itong Aldab at saka Katniel. Tama ba? So, kilala nyo sila. Kung ikaw ay Pilipino, sigurado kung kilala nyo sila. Correct? So, ladies and gentlemen, dalawa sa pinakasikat na love team ngayon sa Pilipinas. At sigurado ko sa iba't ibang bansa, kilala din sila. Lalo na pag may mga Pilipino. Alright, so ladies and gentlemen, alamin naman natin, kilala natin kung sino ang people behind this company. Sino ba nagtayo ng Tok Tok? Sino ba nag ng tok, tok na to? Ito po, sila po mga kapatid. Kinapakilala ko sa inyo, si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, at si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, sila po yung mga batang-batang uh, negosyante, okay, mga bilyonaryo na nagtayo ng Tok Tok. Kasi gusto nilang tumulong sa maraming mga tao, maraming Pilipino na nawala ng trabaho sa panahon ng pandemic. Kaya tinayo nila ito. Hindi lang po ito yung company nila at bawat itayo nilang kumpanya ay pumapatok. Uh, kaya ito po sigurado ko, yung Tok Tok, papatok po ito. Alright? Sila po yung mga multi-awarded na negosyante. Ladies and gentlemen, yes, multi-awarded at hindi lang po ito ang negosyo nila. Madayo po silang negosyo. Kaya isa po sila sa mga sikat na mga negosyante kayo, kilalang kilala. At in fact, sila po ay na-interview sa magazine, sa, sa TV, at saka sa mga newspaper. So, recently, ito pong Stargate People Asia Magazine ay finiture po sila as the first kings, ano, the first kings na nagtayo ng sikat na sikat na show my king and actually they are building an empire and they keep on helping people all right tayo tayo, sila ng tayo ng opportunity okay ayan so supposedly hindi na kailangan yan pero para makatulong nagtayo sila ng kumpanya para maraming matulong ang mga Pilipino okay so ladies and gentlemen how does talk talk works paano ba 'yung umaandar at paano ko pwedeng makapag-participate at pwedeng kumita diyan ganito po kung ikaw ay gusto mong i-surprise ang iyong mahal sa buhay eto na eto na 'yung chance mo pwede mo silang padala ng bulaklak. Pwede mo silang padala ng pagkain. Tama? Yes, para maging sweet-sweetan sweet, sweet, sweet sweetan ka naman, di ba? Or meron kang negosyo at gusto mong ipadala ito sa kliyente mo, yung, yung mga produkto, well, gamitin mo po yung delivery service ng TokTok. All you have to do is, i-book mo po ito sa app ng TokTok. Okay? Pag binook mo yan, manonotify yung mga riders at may mag-a-accept yan. Okay? May mag-a-accept yan. Sigurado ko unahan niya mag-accept sa'yo. All right, so kapag yan na-accept na, na no-notify sila, no? ma-accept yan, and then immediately pupuntahan nga pipi tipi ka at yung iyong produkto o yung kung ano may papadala mo at dadalhin na nila agad sa iyong kliyente. Yes, ganun po kadali ang tok tok kung paano siya nag-work. Napakasimple, di ba? At ang maganda po nito, meron po kayong chance mag-participate sa flow ng business na to. Alright, so alamin natin kung paano. Now, ang mission and vision po ng kumpanya na Toktok Tok ay magbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino ngayon na nagbabago na ang takbo ng buhay. Paunlad ng paunlad ang mga Pilipino. Tama ba? Yes, at ang vision nito ay hindi lang po sa Pilipinas kundi umabot pa sa ibang bansa ang Toktok. Tok. All right, di ba magandang magandang news 'yan? Yes, ladies and gentlemen. Now, instead of millions, eto na nabigyan ka na ng chance na mag-participate at maging part ng delivery service na to na sikat na sikat ngayon sa Pilipinas. Ang Tok Tok. Okay? So, 288,888 na lamang. Okay? So, pwede na ba yan? But wait, there's more, ladies and gentlemen, kasi pinababaan pa ang chance mo o okay? pinalakihan pa yung chance mo na makapag-participate sa negosyong ito. Kasi, as of now, 58,888 all in na po. At ito po yung inclusions ng package natin. Okay? So, matuwa ka na dahil ito po lahat ay online pa. Take note, ha? Meron po kayong referral code and deliver, uh, personal delivery link. Ibibigay po yan sa inyo. Papagawa natin yan sa inyo. And then, meron kang operator's portal dahil ito po ay online. Online-online lang po ito. Even po yung training mo as operator ay online din. At meron po kayong customer's assistance hotline. Okay? Pwede siyang i-email at pwede siyang tawagan Monday to Sunday, 8 a.m. to 6 p.m. Yan po. Okay? Ready-made na po. Yung diniscuss natin kanina, ito, gawang-gawa na. Hindi ka na mag-aalala. Hindi ka na mag-spend ng millions. But wait, wait, ladies and gentlemen, there's more. Bakit? So, sobrang bait po ng mga may-ari. Ito po ngayon. 17,888 na lamang po ang package natin. Hindi mo na kailangan maglabas ng milyon, 288,000 or 58,000. Kapatid, eto na. papromo promo ng mga may-ari ng kumpanya. okay? Ito po yung package ng Toktok Tok ngayon. Napakamura. 17888 na lamang siya. Plus, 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 plus pa. Take nota, Ano yung plus, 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 plus? Meron po siyang kasamang okay, Show My King Express, Boy Bondat, Mang Box, Ninja Ayon, Potato King, Show Pao King, Noodle House, Burger Factory, uh, Copper Mask, Ninja Ayon at ang ating uh, UB, uh, copper UB bottle natin that you, you deserve, ano? you deserve a clean water. Okay? Clean and safe water. Ladies and gentlemen, yan po ay pwede mong pagkakitaan pa. Take note, ha? Take note. Hindi lang po tok-tok okay, na negosyo ang nakalakip ng 1788 mo. Kundi, ito pa, sa sobrang bait na may-ari, dinagdagan pa ng mga food cart Uh, franchise concept na kung saan pwede mong gawin at take note, hindi mo kailangan magkaroon ng personal inventory sa mga to. Mas kinasan ka man sa mundo, pwede kang kumita sa mga produktong ito. Alright, yes, pwede kang kumita. Napakadali po, pamaya malalaman mo kung paano at ano yung power ng iyong 17888. Okay, so ladies and gentlemen, sabi ko nga ito yung limited time offer lamang. Anytime po pwede pong Uh, tanggalin yung ibang kasama nito or anytime pwede pong taasan ang presyo nito. Opo, pwede anytime. Kasi po, ang company, kapag pasikat ng pasikat, lalo na yung franchising or franchise na company, okay, kapatid, tataas at tataas ang presyo niyan. Wala tayong choice kung dito maas yan. Okay? So, ganyan po talaga ang franchising. Okay? So, paano naman tayo kikita sa ating nabiling negosyo? Okay? Na napakamura. Pwede kang kumita dito ng 3%, 7%, and 80%. So, paano yan? Pwede kang kumita ng 3% sa pagiging TokTok -tok online franchisee. Pwede kang kumita ng 7% sa pamamagitan ng pagiging TokTok -tok operator. Pwede kang kumita ng 80% sa pamamagitan ng pagiging TokTok -tok rider. Yes, kapatid. Pwede kang maging rider, operator, and franchisee at the same time. Or, pwedeng kang mamili ka lang dyan kung ano yung gusto mong gawin. Pwede, di ba? Yes. Uh, yes, yes, yo. Okay? May choice ka dito. At hindi lang yon Yun pang mga nabanggit nating mga food cart concept. Okay? Na talaga namang, nako, ang ganda ng kitaan. Lalo na sa panahon ng pandemic, maski nasa bahay ka lang, ay pwede kang kumita. Okay? So, kapag po, nakapag-purchase ka na ng package na yan, na 17888, i-encode ka na po ng iyong sponsor. Sino yung sponsor mo? Yung tao nag-imbita po sa'yo dito na manood. Yan po yung sponsor mo. Kaya, kausapin mo sila mamaya. Okay? Kung gusto mo nang uh, maging part nito. So, pag na-encode ka na, magkakaroon ka ng franchise ID number. At pag may franchise ID number ka na, wala. Ay nako, pwede ka na, pwede ka na kumita ng 3% lifetime sa pamamagitan ng uh, pag-share ng iyong personal delivery link and referral code. Yes, you heard it right. Ganun po ka simple, Share, share lang po at pwede ka nang kumita. Okay, so paano po gawin o kumuha o saan kinukuha yung personal delivery link? Okay, ang gawin po natin, sundin lang po natin yung format na to. Okay, ito po yung format ng ating delivery link. Okay, format ng delivery link. Okay, now, unang-una, itype mo lang po itong HTTPS Okay, colon, double slash, toktok.ph slash, delivery slash your ID number. Or yung isang pattern na to. Okay, either of the two will do. Okay, try nyo lang po. So, www.toktok.ph slash, delivery slash, your ID number. Remember, okay, ang pattern na to ay fix, kundi ang pinapalitan lang yung dulo. Kundi, ay, kung yung dulo na ID number. All right So, paano malalaman kung tama ito? I-click mo lang po yan. I-click right? mo lang po yan. Okay, lagay mo sa browser mo, i-copy mo, lagay mo sa browser mo, and then i-click mo, congratulations. Pag nakita mo yung pangalan mo doon, sasa, nagsasabing, welcome to Rene Aison Delivery Link. Okay, yun na yun. Tama siya. Pero pag di mo nakita pangalan mo, ba, i-check mo, baka nagkabaligtad yung number o kulang yung number na nilagay mo. Okay? Now, kapag ito naman ay uh, ginawa na, okay, o kinlik na ng iyong kliyente o kakilala or hindi mo magkakilala, kapatid, kapag ito ay click nila, congratulations. Pag successful, yung delivery, may 3% ka sa delivery fee. Ganoon po kasimple. Alright? So, ganito po yan. Pag click niya, papasok po siya sa ating website automatic. Sa uh, uh, delivery natin. Ano? Sa so, website natin. So, magpa-deliver na siya. And, ano man ang ginagawa mo, natutulog ka man, kumakain ka man, saan ka man, nasa opisina ka man, nasa bahay ka man, pwede kumita ng 3% sa delivery fee. Ganda, di ba? Okay, isa pang paraan para kumita ka ng 3% sa pamamagitan ng referral code. Ano naman ang referral code? Again, ang referral code is your ID number. Yung franchise ID number mo. Ang franchise ID number mo pwedeng uh, numbers lang, okay, or combination of numbers and letters. So, yan po yung ID number. At unique yan sa'yo. Ang gawin mo, ganito, tawagan mo sila. Sabihin mo, Hello, friend. Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Again, walang negosyante ang ayaw marinig noon. Okay? Ayaw na makarinig ng ganon. Walang negosyante ang ayaw makarinig. Gustong gusto nila marinig yan, tutulungan kita sa negosyo mo. O, oh, di ba? Tawagan mo. Hello. Lalo na yung mga online seller. Nako, ang daming mga benta ng mga yan. So, tawagan mo sila. Friend, may alam akong napakamurang delivery service. Ito yung TokTok. I-download mo lang yung app nila. Okay? And then, ilagay mo lang yung mobile number mo first name mo, last name mo, at yung email address. And don't forget, ilagay mo yung referral code para umandar siya. Okay? Pag sinave niya yan, congratulations. Pag sinave niya yan, kapatid, ay, matuwa ka na. Bakit? Kasi okay, every time gamitin nila at magpa-deliver sila sa app na yan, may 3% ka. Yes. Okay, di mo mamamalayan, uulaning ka ng 3%, 3%, 3%. Lalo na yung mga online seller, yung mga nagla-live selling, ang daming mo nabebenta ng mga yan. Ang daming nabebenta. Okay? Kaya nga, kikita ka sa lahat ng mga delivers. Imagine mo ha, imagine mo. Yung isang uh, online seller, nakakabenta ng isang daan hanggang dalawang daan na items sa araw-araw. Totoo yan. Lalo na yung mga RTWs, mga gadget, mga ganyan-ganyan. nako -ganyan. marami yan, marami. Marami ang nakaka-avail niyan. Kasi nga, dati yung kapitbahay mo mahihain, di ba? o oh, nag-pandemic, ngayon wala na siyang hiya. Din, ay, wala na, hindi na nahihiya pagbenta ng kung ano no, sa Facebook. Tama ba? Okay. So ladies and gentlemen, yan po ang referral code. At kapag ikaw, okay, isang araw, ginawa mo to, pagugulat ka na lang, pwede kang kumita up to 27,000 pesos per month. Totoo yan. Up to 27,000 pesos per month. Okay? up to 27,000. Now, 27,000, sabi ng iba, malaki naman masyado yan. Okay, sige, kalahati na lang. <laughs> kalahati na lang kung yun ang kayang isipin ng utak mo. So, kalahati 27,000, pwede na ba yan? Yes. Kalahati niyan, pwede pambayad ng utang ah, kay Bumbay, di ba? Pwede pambayad ng internet. Pwede pambayad ng, ano, ng Netflix. Pwede na pambayad ng ano, kuryente at tubig. Nakakatulong yan. Maganda may pinagkakitaan ka, dinadagdag ka, sa ginagawa mo ngayon. Alright? So iba na ang merong other source of income. Okay, so ladies and gentlemen, paano naman maging franchise operator? Okay, so una naging online franchise ka, automatic yon. Pagiging franchise operator ay eh, ina-apply po ito. Ibig sabihin, ina-apply yan siya. Okay, kailangan mo siya apply Okay, so paano yan? Uh, meron po tayong six easy steps kung paano maging talk-talk operator. So all you have to do is step one is pumunta ka sa ating website www.toktok.ph. Okay? Pag-click mo yan. Alright? Ito po alalabas. Yung second step. Okay? I Click mo yung become a TokTok -tok operator. Okay? And pagka-click mo yan, lalabas po yung information na to. Yung account information, registration form na tawag. Fill out mo lang yan and then isend mo. Pag sinend mo yan, nako! Okay, congratulations. Ang kailangan mong gawin na lang is mag-attend ka ng Operator Franchise Training. At ito po ay ginagawa Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Okay? Yan po ay tatlong schedule. Magkakahiwalay. Pwedeng isa dyan ang atinan mo. Monday to Saturday. Philippine time po ito, ha? 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Okay? Libre po yan. Libre yan. At ginagawa siya online. Kasi, uh, ano po ito, no? Uh, contactless po tayo ngayon Lalo na tumataas ang uh, bilang ng uh, pasyente Or mga naapektuhan ng COVID Kaya nga online-online lang po tayo Okay? Kapag ikaw nakapag-attend na Congratulations ako Ma-approve ka na Okay? Ma-approve ka na Opo At ang approval mo Malalaman mo Ay ititext ka ng TokTok -tok. And at the same time Isisend po sa yung email Yung username and password mo Para ma-access mo na yung online na uh, account mo Okay? So, kapag nakuha mo na yung username and password mo, mag-operate ka na po. Okay? Mag-operate ka na. Ito po yung six easy steps. Alright? Six easy steps. Okay, so, now, kapag nakuha mo na yung, yung uh, credentials, all you have to do is check mo yung portal mo. Punta lang po kayo sa www.toktok.ph operator. Yan po yung directly pupunta sa iyong portal. Okay? So, ito po i-supply mo lang yung binigay ng TokTok -tok sa email mo. Yung username mo, usually yung, po yung ID number mo. At yung bagong password. Yung password na yan ay si TokTok -tok ang magbibigay. Pero pwede mong palitan yan anytime. Okay? Sign in mo. Pag nag-sign in ka, nako, makikita mo na yung iyong portal. Alright? Nandun yung mga pangalan mo. Etc. Et Now, two so things you have to do kapag ikaw na-approve na, na mag-recruit ka na ng riders mo. And mag upload ka na ng 5,000 pesos. Pag nag-top upload ka, nako matutuwa ang iyong mga riders. Kasi bakit? So, totoo, lang, lang po, hindi po sila makakabiyahe pag wala silang load. Okay? Pag walang load, galing sa atin, hindi po sila makakabiyahe. Yun po yung panuntunan natin. Okay? Now, anyway, paano mag-top upload? Punta lang po kayo sa yung portal. Ito po itsura ng portal ninyo. Ano? Punta lang po kayo sa transaction. I-click niyan at makikita niyo po sa taas, ano? sa gitna, top upload. Diyan, i-guide ka kung paano ka makakapagbayad. Gusto mo ng real-time, gamitin mo yung JC Wallet mo kung meron siyang laman. O gusto mo ng real-time, gamitin mo yung credit card mo. Gusto mo real-time, gamitin mo yung debit card mo. Gusto mo ng real-time, may Gcash ka, gamitin mo Gcash mo para pagbayad ng top upload mo. Okay? So, yan po. Ganyan po. Kasimple. And of course, matutuwa na ang iyong mga riders. Kasi bakit? Nako, makakabiyahin na sila. At simula na yung kitaan. O, oh, di ba? Simula na yung kitaan. So, ladies and gentlemen, again, hindi makakabiyahe ang iyong rider pag wala siyang load. Hindi makakabiyahe ang rider mo pag walang load. Alright? So, hindi po siya makakasin booking. So, dapat po, importante po na may load ang load wallet mo at load wallet po nila. Alright, so, ladies and gentlemen, magkano ang kinikita ng isang operator sa atin? Ano? So, ito po yung online operator. 7% po take note 7% lamang. Now, magkano ba 7%? Kunyari, nagpa-load siya. Okay? Ito po yung income formula. Nagpa-load ka ng 5,000 pesos sa operator. So, i-divide lang natin ng 20 yan, 20%, i-multiply natin ng 7%. At lalabas, 1,750. Okay? So, ito po yung formula ano? at yung pinaka-given or details niya at kung paano tayo nag-come up ng ating Uh, 1,750 na kikitain. So 7% po yan. So 5,000 divided by 0.2 which is 20% multiplied by 0.07 which is 7%. Total niyan, 1,750. Yan po. At yan po ay papasok saan? Yung 1,750, automatic papasok po sa JC Wallet mo. Congratulations. Alright? Yan po. Advance mo na makukuha yan. Alright, so, hindi na po pagkasama yung uh, load at saka yung uh, kinita mo na 7%. Diretso na po yung 1,750 sa JC wallet mo. O, di ba? Congratulations. Now, ito po yung information na dapat yung malaman sa pagiging operator. Okay, unang una yung kita nyo na 7%. Alright? And then, bawat uh, account ng Toktok, uh, -tok, ano, eh, meron siyang 100 maximum riders only. So, dapat yung tamang tao lang po ang piliin ninyo. Kasi kapag yan, pumasok sa'yo, tapos all of a sudden, ayaw din lang naman niya or mag-ano mag, mag, lang, magdadahilan lang. Nako, maraming ganyan. Excited lang sa una. Tama? Yes. Dapat hanapin mo yung rider na matino kasi responsibility nyo po yung mga riders na yan. Okay? So, now, ang uh, pagiging operator ay may kontrata. Ito po ay renewable annually. Okay? So, meron po yung uh, ano uh, renewal fee pero sa ngayon hindi pa namin alam kung magkano pero sigurado po mura lang po yan sabi ng ating mga bossing okay na maliban po sa 7% meron po kayong 3% na additional nakita sa pagiging operator kasi meron din kayong personal delivery link and referral code again yung na pag-usapan natin kanina yung traditional na delivery service operator na siyang may-ari ng kumpanya 20% ang kinikita ikaw ngayon na online franchisee na maliit ang puhunan na nilabas, okay, di ka gumasos ng milyon, congratulations, 10% ka halos. Kasi 7% plus, 3%. So, yung kita ng may-ari ng kumpanya na 20%, hinati niya kapatid. Hinati niya at binigay sa atin at binigay sa inyo. Congratulations. Okay, ganyan po kabait yung mga may-ari ng kumpanya. At ang good news po nito, okay, naapag na po tayo ah... Uh, nationwide. Luzon, Visayas, and Mindanao. Now, Visayas and Mindanao ngayon, nagsaset up na po sila kasi kaka-announce lang po ng nationwide natin at marami po kung mapapansin nyo, ano, maraming mga motorcade na ginagawa. Alright, so kung paumanhin po, kung nagugulat kayo, minsan merong mga may ingay dyan sa inyo, yung, yung may mga loudspeaker na tok -a -tok, -a tok tok -a tok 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 mga ganon, nako sa atin po yan. Alright, so take note din also na As operator, meron kayong monthly royalty fee na 5% at ang good news nito ay wait po ito for the next 6 months or hanggang June 30, 2021. So, sa July 2021 pa lang kayo o tayo magbabayad ng royalty fee. Now, magkano naman in real life ang royalty fee na 5%? Okay, ganito po 'yan. Pag kumita ka kunyari ng 10,000 pesos in a month, so 5% of it is just 500 pesos. Take nota kumita ka ng 10,000, 5% of it is 500 pesos. Therefore, 500 pesos lang ibabalik mo sa kumpanya. Okay? Eh, yung 9,500, sa'yo siya. O, oh, di ba? Napakaganda. So, ladies and gentlemen, paano naman maging Tok Tok Rider? So, madali po. Okay? Hingian mo lang po yung Rider's Application Link sa isang operator. Okay? Kung may kilala kang operator, hingin mo lang sa kanya, isi-send iyo yung link. Okay? So, paano po gagawa naman ng oh, riders application link or saan mo makikita yung riders application link as operator makikita mo yan sa iyong portal i-click mo lang po yung dashboard mo lalabas po yan diyan sa kanan yung riders application link all so i-copy mo lang po ito at i-send mo sa mga riders applicant mo okay kapag kinlik ng mga rider itong link na binigay mo pupunta po sila sa landing page na to yung TokTok Rider Registration form okay now important requirements po sa isang rider ay dapat professional driver's license ang hawak niya alright? hindi po non-pro professional po kasi lalo na nag checkpoint po ngayon tama at ang ORCR ng motorsiklo ay dapat nakapangalan sa kanya kung hindi naman nakapangalan sa kanya at nabili niya ito second hand pwede naman po yung deed of sale okay again pwede po yung deed of sale or kung hindi sa iyo yung motor pinahiram sa iyo Okay? Nung mga mahal mo sa buhay or kakilala mo, kailangan mo po ng authorization letter galing sa kanila na nagpapatunay na hindi mo po ito persahang kinuha sa kanila at uh, parang uh, voluntary po nilang pinahiram po sa inyo. Okay? At kailangan din po yung latest NBI clearance para po siyempre kailangan po natin ng matinong mga riders yung walang kasong mga riders. Okay? So importante po yung latest NBI clearance. At kapag sinend na ni rider yan at wag lang po reminders po riders ano wag mag-upload ng sobrang taas na resolution ng pictures wag mag-upload kasi baka hindi po yan tanggapin sobrang taas okay ayan so pag yan na send na congratulations po ano papasok po sa account ni operator yung application na yon okay papasok sa uh, portal ni operator so si operator take note ang mag-approve sa riders applicant niya again si operator po ang mag-approve sa kanyang rider's applicant at makikita niya sa account niya. Saan niya makikita? Aba, punta lang po siya sa portal niya, i-click niya po yung accounts at i-click niya yung Tok Tok Rider submenu. At papasok po siya dito sa landing page na to. Okay, so sa bandang kanan makikita niyo po yung view. I-click niyo po yung view para makita niyo yung credentials o yung uh, mga sinend ni rider kung tama ba or hindi. Check nyo muna before nyo aproban. At before nyo aprobahan yan, dapat nag-attend po siya ng training ng riders. Meron po yan at libre po yan at ginagawa po yan via Zoom. Same time slot po sila. Okay? Ginagawa po ito Monday to Saturday. Okay? Monday to Saturday yung training ng mga riders. Okay? Yan. So, via Zoom po yan. Paano malalaman na nag yung riders mo? Aba, samahan mo. Okay, tignan mo. Okay? Huwag ka lang magtatanong doon kasi pang riders yun. Alright? So, pag yan, inactivate mo na or inapprove mo na, congratulatory text po ang marireceive ni riders galing sa TokTok. And, loadan mo na at pwede na kayong kumita ng dalawa. Alright? So, ladies and gentlemen, ganyan po kadali ang maging TokTok rider. At, take note, magiging TokTok rider ay 80% po ang kinikita niya sa bawat delivery fee na ma-create niya. So ladies and gentlemen, 80% is 80%. Napakalaki, di ba? Napakalaki po niyan. Ito po yung income formula ni Ryder. Kunyari, magpapaload siya ng 500 pesos. Okay? At ang load na 500 pesos, kailangan bayaran niya muna ito in advance before i-send ni operator. So, pagbayad niya muna, i-send is na ni operator at ang income formula, magkano man yung iyong load, Okay? I-divide natin ang 20%, i-multiply natin ang 80%. Yan ang rider's income. So, ito po yung example. Okay? 500 divided by 20% or 0.2 multiplied by 80% or 0.8. Lalabas dyan, pag inubos o naubos pala ni rider yung 500 peso load niya, makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. Ang tanong, yan ba ang uh, uh, ano niya, take home pay niya? Hindi po. Kasi bakit? Namuhunan siya ng 500, di ba? In, advance, binayaran niya. Well, pwede na ba? 1,500. Pwede na, di ba? Kapag yan, sapat na sa rider mo, uwi na yan. Bukas naman. At may gagawin pang iba. Okay? Marami po nagpa-part-time part -time na ganyan. And take note, kung hindi pa siya masaya, naku, babiyahe pa yan. <laughs> Pag biyahe niya, siyempre magpapalo dyan. Doon mauubos yung load mo. Okay? At tuloy-tuloy yung kita. Tama? So, ayan po. Kapatid, na-witness mo na, nakita mo na kung paano kakikita sa negosyo nito, paano ka makakapag-participate sa negosyo nito. So, pwede kang kumita ng 3%. Okay? sa pamamagitan ng pag-share ng iyong personal delivery link and referral code at pwede ka kumita ng 7% sa pamamagitan ng pagiging talk talk operator. Or pwede kang kumita ng 80% sa pamamagitan ng pagiging talk talk rider. At ang good news niyan, yung tatlong yan, pwedeng pwede mong gawin. And don't forget, ito po ay 17,888 lamang o 17,888 lamang na kayang-kaya, affordable na bawat Pilipino siguradong kayang-kaya yung amount na to na gawan ng paraan. Tama? So ladies and gentlemen, ganyan po kaganda ang negosyo ng Tok Tok. At don't forget also yung ating show my king. Alright? Yung show my king natin nakasama dito na pwede mong pagkakitaan na pwede kang kumita ng 10, uh, 20%, 15%, up to 30% po. Yan po ang ibang kitaan pa na kasama ng negosyo na to. Okay? Habang nako, habang mura pa, okay, i-grab nyo na yung opportunity. Nako, wag nyo palang i-grab. I-talk-talk nyo na po yung opportunity. <laughs> Di ba? So again, ladies and gentlemen, yan po ang kitaan ng talk-talk. Okay? Natuwa ba kayo? na ba kayo? Nako, nako, nako. Ang maganda po niyan, even po yung mga posters na, na ipopost mo sa social media, na high resolution, si Toktok -tok na po ang gumagawa. Okay? Si Toktok -tok na po ang gumagawa niyan. Alright, so ladies and gentlemen, hindi mo na kailangan mag-isip pa ng masyadong malalim. Napakasimple lang. Labas mo na lang yung puhunan mo na yun na kinakatago-tago mo. Alright, so ladies and gentlemen, ito po yung negosyong kumakatok sa inyong pintuan ngayon. Okay, so again, itong Toktok -tok Online Orientation, ginaganap po natin to. Monday to Saturday 7 PM. Okay? 7 PM Philippine time to be followed by Toktok Tok Operator Technical Training Preview.